Hey guys, this is Myra Major. It's me, a Homepreneur Mom, and you are welcome to this channel. If you are new, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng watermark sa mga video editor apps nyo na free. Like InShot, Power Director, KineMaster, Viva Video, Video Show, iMovie. Di ba may mga watermark kadalasan sila, yung Camtasia. Pwede rin natin tanggalin yan through this app na na-discover ko. Papakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng watermark. So, stay tuned guys! Alright, we are here on my screen, on my home screen, sa cellphone ko. And today, papakita ko sa inyo yung paraan paano ka magtatanggal ng watermark sa mga videos mo kung gumagamit ka ng isang video editor, at kasi free nga yung ginagamit natin. So mostly meron silang mga watermark. So karamihan papansin ko sa mga videos sa YouTube, yung iba meron siyang mga watermark, so which is parang alam na agad ng viewers kung ano yung ginamit mong app video editor. So mas maganda plain yung video na walang watermark, diba? So kaya sa video na to, share ko sa iyo kung paano mo matatanggal yung watermark. So let's go. Para makapag-start ka, i-click mo lang to, and then sa Playstore, yan, hanapin mo yung video eraser kasi ito nakalagay dito. So video watermark remover ang hinanap ko. So may lumabas dito. So, pwede kang may video watermark, create and remove watermark from video. Pwede rin ito. So, itong ginamit ko, video eraser. So, naka-install na siya sa cellphone ko, kaya i-open ko na lang. Kung wala pa sa cellphone mo, i-click mo lang press mo lang, pindutin mo yung install. So, halimbawa, dito sa mga videos ko, pili tayo ng video kasi na mayroong watermark. Yan. So halimbawa ito na yon guys. So itong nakikita nyo yung Playstore app like KineMaster or InShot, pwede mo rin itong gamitin na pang erase kasi yung iba kong mga tutorials may mga iba doon na mayroong watermark ng video editor. So pwede mo siyang magamit sa cellphone. Sa cellphone ka mag-i-edit, ito, magagamit mo to para ma-erase yung watermark, para tanggalin natin yan kasi parang hindi maganda, diba? So yan, hanggang dito lang yung guys, yung shape niya, yung size niya, yan yung pinakang maliit na size. So pag done na, okay na, matatakpan na, wala na makikita ang watermark, i-ano mo na siya, done, pindutin mo yung done. Wait mo lang. Yan guys, shout out for the best comments of the week guys, and thank you so much sa mga support at sa mga patuloy na pagka-subscribe, and sana yung mga videos ko ay nakakatulong sa inyo, and also thank you for commenting good comments. Thank you so much guys, I really appreciate it, and see you next week. Bye bye.